All of us have to make our own way in the world. Let's even figure out how to survive. If you get this into the meat bag, you're gonna hunt me so far. Oh, all we have to do is hit the tip. If you hit it with a meat bag behind this line, you win the goal. It only costs 10 copper points to throw. Mamaykon, good morning. Wala ano kagabi? Nung oras na akong nakapag-live, alas 12 na. Kasi dumating kami 7:30. Yun, kita ko nag-live si Sis Lucy. Tapos 7:45 wala na, brownout na uli hanggang 12 midnight na. Mag-play na lang ako, Ma'am Icon. Ito po yung chat ko kung ano yung latest na live. Ano na to naka 1,000 plus na. Hello, Boldang. Good morning. Ito na lang. Ay, nag-live ka pa. Oo, wala ako dito sa live mo kagabi. Ayan, may harang, Ma'am Icon. Ayan, may harang siya. Mute muna natin. Buldang Mongo TV. Good morning. Good morning, Buldang. Oh, may harap 2 of 2 ito. Mamay ko 2 of 2 ads. Oh, yan. Ayan. Uy, ang ganda mo dito, Mamay ko. Hindi kita nakita kagabi Wala na. Hindi ko nga alam kung makakapag-live ako kagabi, kaya ginawa ko. Green screen na lang yung picture. Tapos kausap ko pala si Ma'am Icon, si Discover kagabi. Siya kasi yung tumambay sa akin 3 beses pala daw siya na demonetize sa isang channel niya. 2 kasi daw ang channel niya.
Tinuturuan daw niya si Adrian. Tagay pala trading market kung siya lang kami. Haan, mapan. Sayang di bayad ko. Katan. Ngayon, tinuruan na daw niya si Adrian kasi nga base experience na demonetization. Tsaka monetization na ano din na rin niya dahil pangalawang channel na nga yun. Hindi pala, kailangan pala niya pag malapit na siyang mag-apply, mag face-to-face live daw siya. Yun. Okay lang screencasting, pero kailangan niya mag-live siya. Mag face-to-face. Naka-duty daw siya eh. So, umaga yata yung out niya. Ewan ko kung anong trabaho niya, hindi ko na natanong. Tapos ang sabi niya, kailangan niya mag face-to-face live. Kung nahiya ka, sabi niya daw, gawin mo nung walang katao-tao. 'Di ba? Nagla-live naman si Adrian ng madaling araw. 'Yun. Maski sana saglit lang o kaya 1 hour o kaya basta makikita daw yung mukha niya. Tingnan mo si Oscar. 'Di ba ang bilis sa kanya? Walang malinis ang kanyang. Hey, ito naman aso na to. Malinis ang kanyang channel. Yun na lang ilagay ko. Panood sila. Ayan, cooperative man. Dapat daw nagla-live siya. Yun ang sabi niya sa akin. Face-to-face pala. Dapat makita daw kasi ni Whitey yung mukha niya. Buti nga si Ma'am Icon, si Alan na napipilit mo na siyang mag face-to-face kahit paminsan-minsan. Okay pa lang daw ngayon kasi hindi pa naman siya nag-apply. Pag malapit na daw siyang mag-apply ng monetization program, yun, kailangan face-to-face live. Ito naman ang comment niya kay Mr. Madayag. Oo, 2-4. Di ba 4K siya? So, si Mr. Madayag nasa 1 plus na to eh. 1.2 yata ang watch hour niya. Ang comment naman niya kay Mr. Madayag, sabi niya, palitan ko daw yung picture. Ang isasalpak ko daw yung mukha ko kasi ako nga daw yung Sabi ko, hindi, dapat yung mukha niya. Dahil ang ginamit kong information niya ay sa kanya. Although ako yung nagmamanage. Pero palitan ko daw yan kasi family picture namin yung nilagay ko kay Mr. Madayag. Kaya gagawin ko siya ng logo, YouTube logo. Salamat nga pala sa napunta sa live, sa premiere. Pang 34 na tamsak ito, Ma'am Icon. Bilis na lang si Alan kasi consistent siya nagla-live stream. Yung gawin ni Alan, Ma'am Icon, yung ginagawa niya maski every Sunday, mag face-to-face live siya. Although, maganda naman kasi sumusunod siya eh. Sabi ni Discover, sabi niya kagabi. Ang kulit naman kasi ni Adrian, sabi niya. Tinuruan ko na yun eh. Pumasok pa ako sa live niya para turuan siya. Yun ang sabi niya. Kasi nga, ang sinasabi ko based sa guidelines daw ni YouTube dahil na-experience daw niya. Okay, sabi ko. Yung maganda yung binibigay mong advice. Sabi ko, paano yan? SC siya ng SC. Screencast ng screencast. Walang problema yun, sabi niya.
Basta importante, bago siya mag-apply, yung mga siguro ilang days bago mag-apply, ay dapat magka face-to-face live na siya. Totoo, tama naman yung sinabi niya. Ang gusto kong sinabi niya yung tip niya, kung nahihiya, mag-live ka dun sa oras na kukunti ang tao. Habang masasanay. Ganun naman ang ginawa ko din noon. Kumilip-silip lang ako sa live. Ganyan. Hanggang nasanay na rin. Ang problema kasi naman itong cellphone ng anak ko, hindi ko makapit. Mahilig bumitaw. Ang problema, mahilig bumitaw. Ibig sabihin, minsan nadi-disconnect na siya. Maski tinututok ko dun sa malapit sa modem namin, nag-ano na siya, nagdi-disconnect. Pero itong cellphone ko kasi hindi ko naman pwedeng i-live to maghapon dahil may tumatawag. Kailangan kong sagutin. Kaya yun ang cellphone niya. Kaya naiisip kong bumili. Kasi nasasayangan naman akong bumili. Kasi nga, yun ang sabi niya. Siguro, yun yung mga, di ba, ina-analyze ko naman, syempre, doon naman tayo natututo sa experience. Sabi niya kasi, ang sinasabi ko kasi, sabi niya, base sa experience ko din, biroon mo, sabi niya, 3 beses ako na-monetize. 3 beses ako na-monetize, sabi niya. Pero 4 na beses akong na-demonetize. Yun ang sabi niya. Kaya ang sinishare ko is yung experience ko. Tsaka nagbasa daw yata siya ng based sa YouTube community guidelines. Sabi ko, anong yung mga reasons mo ba bakit ka na-demonetize? Unang-una daw yung reuse. Okay lang daw mag-screencast, kaso dapat siguraduhin hindi nauulit yung ginagamit mong video. Yun. Tsaka tapos ina-analyze ko naman yung sinabi niya na mag face to face kasi gustong makita daw ni YT kung ikaw ba talaga yan na tao. Which is ina-analyze ko naman yung sinabi niya. Totoo kasi puso ngayon ang AI eh. AI, robot, di ba? Yung robot. Oo, naisip ko yun. Totoo nga din naman. Kasi nga may robot, di ba? Pag nag-login nga tayo, chine-check kung robot ka ba o human. Kaya, yun. As in, nagtambay siya. Ilang oras yun eh. Ilang oras siya nagtambay. Natulog ako, 2:00 na. Pumasok siya ng past 12 sa live ko. Sabi ko, bakit hindi ka, pinapatulog niya ako, matutulog na rin ako, pero bakit hindi ka pa natutulog? May duty daw siya. Taga Baguio pala siya. Igorot. I-mute ko muna, Ma'am Icon, at naka-play ka naman, Ma'am Icon, ito. I-mute ko muna at magluluto lang ako. May training ng mga bata ng 8:30. Kailangan mapakain ng 7:30. Hindi mo muna pwedeng gamitin.
you so much talaga, Mars. Alice, Filipina Beauty. Gusto ko sa harap. Hindi na ako pupasok sa live mo, ah. Kabsat Kepweng, good afternoon. Ay, good morning. Kabsat Kepweng. Sheila, thank you so much, Sheila Perfect. Yan, thank you so much. Nakababad tayo sa ating mga team kamanig. Kunti lang mga remedial ngayon. Nasa hiraman pa yung aking tablet. Tayo. Hold. Good morning, Kepweng Adventures. Sige, puntahan na, Kepweng. Natapos na siguro itong sinibe. Ang problema kasi yung mga piniplay ko, tumitigil. Kaya nito, sinalang ko ng alauna, 30 minutes pa lang. Samantalang yung isa, tapos na. Isa man na siya. Dali, Mang Kepweng, 3 minutes na lang, matatapos na siya. Kasi ito yung mga nagtambay sa akin kagabi, sa live stream ko. Madaling araw na kasi ako nag-umpisa, alas 12. Yung mga Indiano. Indiano yung mga kaibigan ko kagabi. Tatakunding, tupalon yun ay. So kasi nga, break ko na ito eh. 12 hours na nga siya nag-brown out, 6 to 6:30. Kaso yung 6:30 to 7:30, nasa 7. Past 7, nasa training pa kami. Dumating ako 7:30, quarter to 8. Nag-brown out ulit hanggang 12 midnight. Tunding yung angels ko eh. Tapos natatakot ko namang full charge ko lang yung cellphone bago ko tong i-go on silent. Natatakot kasi akong naka-charge na magdamag dahil baka di ko mamalayan ay nasusunog na pala. Dahil sira na yung mga original charger nito, bumuli na lang ako ng medyo fast charger din naman, pero hindi na sila yung original charger dahil nasira na nga. Malapit na, 1 minute na lang, Kepweng Adventures, papunta na ako sa iyong channel. Kasi rinamis ko to kasi sa isang Indiano kagabi na ipo-full watch ko yung 2 hours niya, kasi 2 hours din kasi siya tumambay eh. Siyempre, naghahabol din ng watch hour yun dahil nakasabay ko yun sa isang live stream ng isang kaibigan din. Mabait naman sila. Na-appreciate ko kasi yun, di ba, yung mga banda dyan na mga lahi na yun mga bastos. Pero sila mabait kasi. Kaya ganun naman ako, pag alam kong mabait yung tao, itatrato din natin siya ng tama. Ikaw ba to? Si Kabsat Melda, nag-out siya ng alauna 1 hour siya, nagtambay. Yan pa eh. Saka Kepweng Adventures, yung binakasan ko nung natapos ko po yun, Kabsat ha. Ewan ko, 6 hours ba yun? Basta meron. Minsan kasi pag na fully watch na siya, wala na tumatalon na siya. Iba na yung winawatch. Ayan, fully watch na tong si DN Nibe. Mabait dong babae na to. DN Nibe. Ito na, Kepweng Adventures, Kabsat. Saan niyo din yan? Ilan ba sa subscription nito? Maalis na naman kasi ako by mamaya 8:30 dahil may training na naman sila. Pinaghahandaan kasi nila yung National Taekwondo Tournament sa Manila. If God permits, by December yun. Ito na tayo agad sa Kepweng Adventures sa live na lang, relaxing river views and relaxation. Wala na kasing wala na akong ninja na pang monitor. Ito kasi pang monitor na to, na ninja na yan. Wala na disable na yan, na deactivate na.
Kaya hindi yan makakapagbakas. Mga nakakapanood lang kasi may Google account yan. Pero hindi siya makakapag-tamsak, hindi siya makakapagbakas. Dito tayo, Kabsat Kepweng, 3 hours and 33 minutes. 3 hours and 33 minutes, 24 seconds. Relaxing river views. Ayun, pang Kepweng Adventures. Playing na, Kabsat. Mute ko ulit kasi pupunta ulit ako sa kusina. Gagawa ako ng soup para sa mga bata. Gagawa ako ng malunggay soup. Pangdagdag doon sa fried sunny side up egg nila.
Still watching pa rin po mga kapatid, yung mga piniplay kong videos nyo. Hindi makikita friends ka dyan, ano? Ano may nga minikwa? And of course, Ni
hours and 18 minutes. Yung aking taga-sako. Yung aking taga-sako nung una. Salamat no, may work pa ako. Bye na po. Sige. Thank you so much, Tata Kunding. Babalikan ka nila siya. Promise. So, ayun. Yung actually, yung iba ay bumalik na rin. Yan, ibabad ko na po ito ay namin sa iyo. Just keep on visiting. Tata Kunding para 4 hours and 18 minutes. grabe. Ano na nangyari, Kigos, at may patawa-tawa. Iyak-iyak na dyan. Ako sa iyo. Babad ko sa iyo kasi May tawa-tawa, may iyak-iyak din. Ayan, naka 1 hour na tayo. sa nilive mo. Ayun. Naku. Tinanong ko lang Bakit nagpapakita dito si kabit ko? Maniningil ka na naman ng, ano? May nasusus na sa iyo. Maniningil ka na naman ng ayuda? Ay, Sis Lucy, thank you Maniningil Ito kasing nababanood mo, ano lang yan. Hindi ko kasi pa kayang mag face to face ngayon kasi busy nagpapakain ng mga bata. Bigyan ng size lamang po ito. si ano, si Kigos, yung ating sapo ng araw. May time naman po sa Kabsat Kepwen, nandito pa rin sa Relaxing River Views. May 428 views, Kabsat. Kung dito, bakit nagtago-tago ito si Kigos? Bakit tago-tago ka, Kigos? Ayan, nakaplay po kayo mga kapatid. Thank you so much. Sa kusina na po ako muna. Hello, fish! Uy! May bago tayong kasama si... Philippine Adventure. This is L27. Nagpino po sa mga haba. Kasi maya-maya, alis po kasi ako eh. Maraming salamat po sa mga sa podcast sa araw niya. Si Jamie, thank you so much. Hello, fish! Okay, May tapos tarang ka, basta go to your channel. nakaano lang ako si Sikoy, nakababad lang ako kay Idol Madaya kay Mr. Madaya. Tatabi ko na ito sa cellphone to. Kasi kay isa kay Okay mo, this is yours. yan. Tambay ko lang po sa iyo. Idol Oni, yung isa. Kasuhan tayo. Kaya rin ang cellphone na yun. Kaya pinigay ko na si Idol Oni. Si Sikoy Iconic dito po ikaw. Yan. Sa Globis na trasi kami mo yata to eh. O, bigyan kita ng damit. tanto na si Ate Jess. Sana all. Time na kaperas na Yan ang card ko. Okay, siya lang card ko, Dan. Gigol. Still playing Gigol. Cooperator, Dan. Three people in the house. Thank you so much. Sana all. Palipat-lipat. parang ano eh. Iba talaga pag ano, marami ng gadget. Iba talaga pag marami ng gadget, palipat-lipat na. Yan. Marvin! Tapos na. Pupunta sana ako kay Marvin. Tapos na. Ganyan na. Thank you so much. Playing tayong may Philippine Adventure. Na-search po si Idol Darinik PH. Subscribe ko rin na sa Enrique Williamer. Ganda ng Enrique ha.
Malapit na si Ma'am iPhone. Ano na? Paggabi lang, 1 hour and 6 minutes. Enrique, saglit lang. So, ano na lang? 7 minutes. Tamsak 35. Sana all. Marami. Salamat po kasi si Kuya. Yung diretso lang po si Enrique, go into your channel. Bagal naman mag-play ni ano. Tay, mo to bikang kasama. Kimi Vlog. Anak mo. 38 minutes pa Magamit lang. din mo ang ilang mga cellphone. Yung one rig 27 vlog, inita ng year 20. Ayun no, mahahabol na ni Kepweng Adventures. Si Kepweng Adventures, 23 minutes na. Sila ano naman, yung ibang team man ni mamaya, i-play natin. Vlog, yan. Thank you so much. Galutaw akong gusto ka rin mga pangalan ba? Talaga. Ay, Kabsat Ronnie! Thank you so much. Tingnan natin kung tapos na si ano. Thank you so May much. piniplay pa akong isa. One week, October 20, 2025. Saan Tingnan ko kung tapos na yung... si one week? Ay, kay Kabsat natin. Malapit na, Ronnie Adventures. Saan ang sasakyan? Si Kabsat natin kasi plinay ko yung latest live niya. Thank you so much, Kikal. 1 hour and 53 minutes. So, 1 hour and 30 minutes na. Konti na lang. Saglit na lang yun. Antok. Tamsak 18. Okay, anyway, thank you so much sa inyong lahat. 7 people in the house. Kaya, medyo, ito na. Feeling na ako na feeling. Sila George. Dali Kabsat. I-check ko tong isa. May watch to watch kasi ako dito sa kabila. Buti walang topak itong laptop nito. Hindi ako titingin sa expressway dahil baka ako'y mahihilo. Magbiahilo tayo. Pag ginalaw ko na kasi to, Ah, magagalit na siya. parang lumilipad O, yung tignan mo. Galit na nga. yan. Si Idol Jun, nasaan ba to si Idol Jun? Oh, saglit na lang ito, Kabsat. Si Star Madayag. Malapit na tong matapos. Yan. Ilagay ko na dito sa history para Para kung ano lang, i-play ko na history para hindi siya tumalon. kotse na napakabilis-bilis. Wala akong punamin dito, Enrique. May bunami. Kailangan din siguro bumili ng bonamin, ano? Nakawatch ako ng ganyan, parang, teka. Teka lang po, teka lang. Nung nangyari kay Enrique, ba't kailangan niya ng magbunamin? Kailangan ko ng bonamin. Yun. Lapit na to, Kabsat. Kabsat Ronnie. Ito po magpi-play sa'yo mamaya. Uy, nagharang pa siya. Nakikipag-watch to watch din po kasi ako sa isang team. Ang ano doon, 20 kaming members. Mag-e-entry ka ng isang video. Tapos iipunin ni admin yun. Kunyari, 20 na videos yun. Gagawa siya ng playlist. Iipunin niya lahat yun. Tapos meron kaming GC. O gumawa siya ng isang channel din. Doon niya ilalapag ang playlist. Is very strict sila. Ayaw nila na maglapag ka ng link. Galit sila. Kasi daw, may update daw, based sa community guidelines, naapektuhan ang views, subscribers, doon sa makikita daw, na-observe daw nila sa analytics pag naglalapag ka daw ng channel link, video link. Kaya ayaw nila. Ang sabi nila, kung premiere ang gusto mong isali, sabihin mo lang sa kanila anong oras, anong duration. Basta ayaw nila na lumagpas ka ng 14 minutes. Pinakamatagal lang na video is 13 minutes.
Huwag umabot ng 14. O yun, 20 members kami doon sa isang araw. Ipi-play mo yun. Mag-screen record ka ng start of play. Ibig sabihin, clear lahat yon. Walang history. Clear ang history. Tapos, ayaw pa nila na ipi-play mo diretso from the playlist. I-save mo sa watch hour. And then, mag-send ka ng start of play. And then, pag na fully watch mo yon, record mo na naman from the history and then sa watch out, sa watch later kung dapat mag-grade lahat yon. Tapos ilalagay, i-check mo din, i-capture mo din yung time watch. Kasi mako-compute na nila, alam na nila kung 28 hours yon, ibig sabihin na kumpleto mo yon. Tapos isi-send mo na yun sa GC, sisend na namin sa GC. Ayun yung watch to watch. Kasi ang goal nun, kanyang team na goal kasi may team na charity, about charity goal naman. Pero sa amin, sa Team Strawberry, ano naman yun? Give and take. Yun, kasi give and take. Ibig sabihin, pag play ka, play mo sila. Kasi lahat kayo pare-parehos, naghahabol ng watch hour, kailangan ng views, monetize at demonetize channel ang kasama din. Yung iba, maraming angel, kaya 3 video ang kanilang ine-entry. So, 3 angels yun, separate angels. Ayaw pa nila nang iniulit-ulit mo yung angels. Yun. Kaya the best ang Team Kamani kasi hindi mo kailangan ng watch to watch. Kailangan mo lang magparamdam. Pero doon talagang watch to watch yun. Ang naman nila kinukumpulsory na pag premiere ay nandun ka din sa premiere nila. Basta may submit mo lang yung buong playlist. Ako kasi hindi daily doon dahil marami rin akong sinusuportahan eh. Nagla-live ako. Kailangan ko ng angel. Ayun, piniplay ko doon noong playlist pa noong playlist pa kahapon. Ma'am Icon, fully watch na. May post-roll harang na, Ma'am Icon. Ganun. Kaya masarap sa Team Money kasi kung hindi ka nakaka-attend ng live nila, piniplay ka pa rin. Yun talaga hindi. Ay, naka-blurred ba to? Kasi nakasisinagan ng araw. Ano ba yan? Ang init na naman po sa Abra. Nakakainis. Pagpapawisan na naman lahat ng parte ng katawan. Wala kaming aircon mga kapatid dahil mataas ang singil nila ng per kilowatt sa amin, 20 yata. Eh sa Baguio nga, 9 pesos per kilowatt lang. Eh sa amin ang mahal. Kinukurakot lang din naman. Dito na tayo, Kabsat Ronnie. Ronnie Adventure, Ronnie TBCA. Yan. Ay, ito na ko na ilagay yun. Yun ang kaya maswerte ang lahat ng members kasi talagang nagtutulungan doon. Doon sa isa kong team yung sinasabi ko. Watch to watch yun. Mag-entry ka. Pero libre naman. No? Pero ang goal kasi is magtulungan. Pero may mga rules sila. Iba-iba doon. May Indiano, may taga-ibang bansa. Pero mostly mga OFW. Kasi di ba yung mga yun hindi na nila. Ay napanood ko na pala ito, Kabsat. Yung iba namang live mo. Di ko kayang panoorin pa yung 10 hours, Kabsat. Sandali ito. Itong peeling. 5 hours na lang. 5 hours peeling and cutting cantaloupe. Kabsat Ronnie. Playing yung 5 hours and 32 minutes. Peeling and cutting cantaloupe. Pero hindi ko pwedeng ibabad yan na i-video. Kasi baka mapalo tayo.
Takpan ko lang. Takpan ko lang siya. Yan. Ma'am Icon, ang habang hatang oh. Sis Lucy, thank you so much. Mag-play din po ako sa iyo, Sis Lucy. Yung nag-iikot pa kasi si main channel ko eh. Nalobat kasi yun. Nag-iikot pa siya. Hindi pa niya na-upload yung latest live niya kagab madaling araw. Oh, against light. Ito kasi nga. Mag-change kami ng kurtina ngayon. Yung kasama naman namin, pag mabait pa kasi. Kasama namin, hindi man lang maghapon siya dito. Hindi man lang naglilinis ng cobwebs. Ang daming cobwebs. Kasi hindi naman na siya naghahatid ng bata kasi sabihan ko na lang. Mag-change kami ng kurtina. Kailangan niyang mag-cobwebs. Kasi alis na naman kami. Hapon na kami makakabalik. Wala pa nga siya eh. Hindi ko alam kung papasok. Mahirap kasi dito sa mga kapatid kumuha ng kasambahay. Kasi mag-a-adjust ka. Bawal mo silang pagalitan. Bawal kasi lalayasan ka. Ayun. Oo, ganun ang Wala pa siya eh, alas 8 na. 6:30 na ako. Kaya ako kasi ang setup namin, papasok siya ng mga 7. Uuwi siya ng 5 o'clock pag nandito na ako. Wala pa siya. May bonus yun eh. May bonus sa December, mas pera kasi sa akin. Dahil siguro, hindi ko alam kung nag-message siya. Dahil siguro, Sabado nandito ako. Yun ang problema kasi sa kanila, pagka Sabado, pag nandito ako, gusto na nilang umuwi. Kaya, minsan di ko rin nagagawa yung gusto ko dahil, syempre, nagmamother duty na ako. Hinahayaan ko na lang. Wala pa siyang message eh. Siguro papasok nga naman niya. May mga alaga kasi akong manok, pato. Siguro magpapakain pa ako. Papakatay ko na lang lahat yan. Pagdating ng asawa ko. Di kasi ako marunong magkatay. Wala siyang message kung papasok siya. Ayun, Ma'am Icon. Fully watch na tayo, ma'am. Naka-red na yan. Sige, isa pang video. Ito na lang, 2 hours and 45. Wala na naman ako dito. Kasi nag-live ka yata ng tanghali nito, Ma'am Icon. 19 hours ago. Oo, wala ako nito. Dahil brown out. Wala kaming sa opisina. Anuan ako ni Nanay Pepay. Nag-my day ako ng brown out. Nag-message siya. Hindi ka na makakapag-live, sabi niya. Hindi talaga, nanay. Kung magla-live ako, kailangan ko mag-data. Pero hindi na rin ako nag-live dahil hindi ko rin lalayasan ka din naman ng mga viewers kung hindi mo sila piniplay. Yes, screencasting. Kaso lang, hindi pwede rin dahil kailangan ko ng cellphone. Nakakaabala. Sa camping ka, oo. Ay, oo, nandito, Pero maliwanag siya, Ma'am Icon. Malakas yung signal doon. Ayun. Anong year tong mga to, Ma'am Icon? Parang senior high ba sila? Senior high? Yes, this is my mate. Mahirap i-handle to, mga senior high. SBO president. And that is our principal right there. Oh, may principal right there. Ang sexy mo dito, Ma'am Icon. Ipatalik ko. This is what happened. Sila ang nagbablog. Hindi naman na sila bata. Pwede nga. Balik. Ayan, Our Mr. B. Yes.
And this is what currently happening right now. Oh. They are cooking. Mm. Thank you, Ani PH Vlogs Official. Maganda ah. Nag-enjoy naman ng Current happenings here. Oo, senior high kasi parang kaedad to ng anak ko eh. Di ba, mahirap ito And the mag-handle. food is the... Pero parang mas masunurin tong mga batang ito. Indian food. Make Pag nagpapamiting yung advisor ng senior high doon sa klase ng mga anak namin, pagod na pagod. Pagod na pagod. Sabi niya, 34, 35 yung mga anak nyo. Lahat yon iga-guide ko, sabi niya. Ayan ka, ma'am. Kaya tulungan niyo po akong dumisiplina sa mga anak niyo. Kaya kung may, ako yung kumakalaban pag kami nagbabasya teacher na yun. Kasi nga, 3 yung anak ko eh, nahihirapan na akong turuan sila, yung pa kayang 34. Kasi may mga parents kasing sensitive, guys. Mas mga ganda pa nga yung disiplina nung panahon namin eh. Noong panahon namin, makikita mo lang na andyan na yung teacher. Unahan kaming salubungin siya. Tapos, yung bag, kukunin namin isa-isa. Yung bag niya, yung bitbit niya, yung teacher. Ganun kagalang ang mga bata. Ngayon, wala na. Dadaan-daanan ka na lang nila. Diba? Captain Adventures naka-play. Si Ronnie TV naka-play din. Andyan na yung kasama natin. Salamat at dumating. Ang kaganapan ko din, nag-attend ti Kasjay? Assembly yun. Wala isang attendance na kami nga road. Kumlat ta dagitan ta itulod ni agpaukyang agpaukyangak ta sa kagpabanggod nak namin i-update na da sweldo ni Washington. Kawan ti allowance tayo. Sardi nagkano mo kasay di mo Adda 8:30. Ayan, ma'am ito lang si Lucy. Magpapakain lang ako ng alaga ko. Ayokong pumayat yun kasi ititunola namin yung native chicken pagdating ni Mister. Wala na, extend na naman nga yung bakasyon niya eh. Sabi ko alam ko October in-extend daw nung boss niya. November 15 daw yung tentative. Sabi niya tentative pa daw. Pero sabi ko, huwag ka namang umuwi ng December, masyado nang late. Kasi nga magpapa-check up kami. Sabi ko, maski last week ng November. Ngayon, ang teachers ang oo, tama ka Ma'am Maicon. Kaya ako ang kumakalaban sa mga parents. Babanatang ko sila sa GC. Yung mga sensitive na parents, ako babanatang ko sila. Sabi ko, kung ganyan lang din naman, magtayo ka na lang ng sarili mong school. Ikaw ang principal, sabi ko. Dapat may respeto din tayo kasi may policy nga eh. Kakalampag. Alam mo ba sa social media, ginagawa nilang yun. Kaya walang totoo yung sinasabi nila, walang protection ng mga teachers. Ginagawa nilang kung may complain, kakalampag. Sa amin may kalampag kasi kalampag yung web page ng isang vlogger. Doon ka magrereklamo, i-air mo yun. Sabi ko namin sa meeting, laging pakiusap ng teacher, ng advisor. Kung may reklamo kayo, pumunta kayo dito. Pag-uusapan natin ang kalampag, hindi ka nila mabibigyan ng solusyon. Thank you so much, Sis Lucy. Mamaya pa ito, babawi lang si Mr. Madayag. Sayang kasi 1,300 na yata ang watch hour niya or 1,200. Diba, ilaw po lang ilang kanon dito sa pikas. Ang dami nila sa kabila ilaw. Kaya wala pa silang Tulod mo nga muna ni Hardinan.
Madam Tumaka nag-uniform Mardin. Opo, doon dapat. Kasi ang level kasi dito, yung teacher, pero kung reklamo mo yung teacher, nakipag-usap kayo sa kasama sa principal, tapos from principal, kung di masisettle, i-ano sa director. Dapat ba mag-uniform kayo? Uniform? Ay, maganda kasi malapit sa ilog. Hindi na niya na kailangan mag-ano. Hindi niya na kailangan gagawa ka lang nito ng balon. Hanggang tuhod na balon. Tapos, Kabsatroni, naka-play ka po.
Ay, hindi ba ilog to? Yung nakita ko dun sa baba. Leng kayo. Asa tayo mo padulong? Ano mo payong-payong man mo? Ano mo wallet? Nakawala na yung wallet diya sa silong. Magdula man. Wala na tao na kaya ako ina. Wala ka bang kasamang guro, Ma'am Icon? Mahirap yan, i-handle kung ilan sila. Ay, kanal. Kanal pala yun. Dapat may megaphone ka. Oo nga eh. Para kang military. Ganto sa ano, sa taekwondo na nila. Sisigawan sila pagka ano. Hindi sila sumasabay sa ano, disiplina. Oo, maganda kung may teachers. Sige, Ma'am Maiko, i-mute ko lang muna, maliligo lang ako. Baka kasi magharang ito eh. Mag-ayos na naman ako ng CPR pagka ganun. Sis Lucy, nakababad lang ako. Ay, namalengke pala yata.
Madraso? Madraso? Si Jadilim? Wilin? Kato na kaping? Dako to? Silyo naman to. Inyaradhang na birong kanda di ID na. Classmate mo? Oh, hindi ko sila. Ready! Wala na tayo oras! Isa pa may dagdag! Presidente! Organizers, dito na mo, babe, please. Dili na sila maliyo kung naamo diri. Anto na wala mo i-action dito, dili ka po na sila, kaya tagad na sila sa inyo. Ipakonsa ninyo. Ipag-clear out ninyo ng area tanan. Everybody, back to your group. Back to your group. Wala na tayo oras. Wala, renorsyan ka na ron. Wala siya na ako sa isa. Akong dito, ni Surrender. Ako lagi yung mga kumakaon pa. Si Kabsat Nelda, 42/60 na video na. Pasensyahan niyo ako kasi masyado silang malayo. Nandun sila sa baba, nandito ako. O dapat may ano ka, Ma'am Icon, para hindi masira ang boses mo. Yung, yan, may harag na ulit, Ma'am Icon. Dapat may megaphone kayo. Kapeng Adventures, maraming salamat na nakailang minutes na si Kabs. Dito siya sa taas. Ayun, naka 1 hour and 6 minutes na ka na, Kabsat. 1 hour and 6 minutes. Kamusta naman natin si Ronnie? Kabsat Ronnie, uy, naka 36 minutes na, Kabsat. Tuloy-tuloy lang po ito. Kabsat Ronnie. Oh. Yeah. Wala na yung mga anak ko. Naiingayan ako sa kanila pag nagsasabay-sabay sila nag-uusap ng lalaki kasi may halong tawanan, asaran, doon ako naiinis. Kaya wala na yung eardrum ko, nagpapahinga na ngayon kasi wala na sila nasa training. Yung isa na lang.
Ay, sige. Magbibihis lang po ako. Katatapos ko lang maligo.
May harang ulit na may food yung Lazada. Welcome, Ma'am Icon. At inaantay ko na lang yung anak ko. Kasi bomba namin yung sasakyan. Lock. May ano na ang gulong. Tapos, bago siya mag-training, hatiran namin yung nanay ko ng gamot niya. Tapos didiretso ako sa kapital ng Bangged. Dahil i-check ko yung credit card ko kung okay na. Open naman ang BDO. Open naman ang BDO. Pag Sabado. Pangit pala nito. Yun lang ang pangit sa camera ng anak ko.
kasi ang ginagawa ko sa nanay ko, yung gamot niya, lagay ko sa ganito. Yan. Kung anong oras niya iinumin. Kaso lang, sa sobrang dami, marami kasi ito. Sa sobrang dami, nalilito na siya. Kasi ayaw nga niya pumunta dito, 86 years old na, kasi kaya pa naman niya. Kaya ang ginagawa ko, naglalagay ako ng lahat ng gamot na panggabi, kasi 7 o'clock naman ang schedule niya. Lalagay ko sa plastic ng ice candy. Babalutin ko yon. Bago ko ilalagay sa ganto, lahat yun pang morning. Lalebelang ko yun. Pang umaga. Yung isa naman, pang gabi. Yung tanghali niya, isang gamot lang naman yun. Tapos, kung nailagay ko na lahat sa isang ganto, ano na lang gagawin niya, kukunin na lang niya, lahat ng nandito na gamot, yun ay inumin niya. Kasi napansin ko one time, Mang, bakit yung isang gamot mo, hindi nagagalaw, yung isa lang yung nauubos. Eh, sabay dapat sila eh, sabi ko. Hindi anak, naggagamot naman ako, umiinom naman ako. Sabi ng asawa ko, ganito na lang gawin mo, baka nalilito na yun sa dami ng ng gamot niya. Ilagay mo yun sa, kumuha ka ng plastic ng ice candy, tapos lahat ng gamot niya na pang gabi, ilagay mo lahat doon. Kaya ang ginagawa ko, ginugupit ko pa isa-isa yun. Ilalagay ko sa ganito. Tapos, para pag sa Tupperware, kumuha na lang ng isang plastic, lahat ng gamot niya, 3 gamot yata, ayun ang panggabi. Ay, para hindi niya makalimutan. Mayroon pa nga isa, dapat sabay silang 2 klase, sabay silang maubos. Sabi ko, kasi pang good for 30 days po yan. Sabi ko, 1 month. Bakit 15 days pa lang yan? Ubos na itong isa hindi nagagalaw. Kaya may suspect ako na ulit yata. Kaya yung mga ganun yata pag tumatong ko, nagiging bata kasi kailangan mo pa mapagsabihan. Malakas pa kasi ang loob niya eh. Sabi nga ng doktor niya, tayo kasi tumatanda, lalo na ikaw nanay, matanda ka na, 86 years old. Naiisip ng isipan mo, kaya mo pa, pero yung katawan mo bumibigay. Kaya nakaya na pa niya magluto. Pag yung mga may naglalaban naman, pagka yung mga bedsheet niya, kaya pa naman niya magluto, nagdadamo pa yun, tatanggal ng damo doon sa bakuran niya. Tinanong ng kapitbahay daw, sinabi sa akin ng kapitbahay. Kasi nagtataka sila bakit ayaw kong kunin. Hindi ko naman sa ayaw, siya ang may ayaw. Nung nagkasakit siya, dinala ko dito, 2 weeks siyang tumira. Alam mo, ginawa nung gumagaling na. Ayun, nakabalot na lahat ng damit niya, isang umaga. Aga-aga. Sabi niya, Milet, iatid mo na ako. Sabi niya, iatid mo na ako sa bahay ko. Sabi niya, bakit ito ng bahay mo? Ay hindi, kung hindi mo ako iatid, hire ako ng tricycle sa labas at uuwi na ako. Napilitan ako. Dati dala-dala ko pa yung niya, yung manok niya, lahat ng alaga niya. Dinala ko dito. Tapos tinanong ng kapitbahay namin, bakit ayaw mo kasi doon? Dito kaming magkakapatid eh. 2 lang kami nandito sa Abra. Yung kuya ko kasi may inaalagaan naman niya yung biyenan niya. Kaya hindi siya nakapunta sa nanay ko, so ako lang. Bakit ayaw mo doon pumunta sa anak mo? Alam mo ang sagot ko, maliit kasi yung bakuran nila. Kasi nakasemento pa yung bakuran ko. Wala siyang tatanggaling daw mo. Nakaupo lang naman kasi nga naman naisip ko, oo. Kaya sabi ng asawa ko, wag mo na lang pilitin. Nakalalo pa siyang Kaya marami siyang yung mga teacher, naka-edad niya, 86. No, ulian na yun. Ulianin na. Mayaya na sila. Ayun, 86, nakakapagluto. Hindi na nga lang siya nakakapalengke.
lumalabas, ayaw nga lang niya ng lumalabas sa namamasyal. Kaya namamasyal lang yun every 2 months. Kung may check up po siya, dinadala ko doon sa capital ng Abra sa Bangged. Yun na yung time na ipapag-groom ko naman siya. Papagupitan ko ng buhok, papakulayan ko ng buhok niya. Yun. Alam mo ang ginawa namin, Ma'am Icon? Kaysa paghati-hatian namin na magkakapatid yung ari-arian ng matanda, binenta namin. Yun ang ginagamit niya, panggamot. Kasi may mga kapatid akong, alam mo naman, hindi lahat ng magkakapatid ay nagsishare. Kami lang ng kuya ko nagsishare kasi, bali 3 lang kami. Kung nako-hospitalize siya, ganyan. Naisip ng kuya ko, di bali sa akin, sabi niya, kasi graduate na yung isang anak niya. So, isa na lang pinapaaral niya. Pero mahal naman ang tuition fee. 100,000 daw isang semester. Tinanong niya yung nanay ko, Mang, ibenta na lang natin yung bukid mo. Yan ang gagamitin mo para hindi siya mahiya. Yung alam mo yun? Kasi mahihiya sila eh. Lalo na pag bibilhan mo ng gamot, bibilhan mo ng ensure. Yung ensure, Ma'am Icon, ang mahal-mahal. Mas mahal pa sa gatas ng bata. Yung ensure gold. Pag binibilhan namin siya noon kasi ng ganun, pag galing sa amin, bulsa namin, na ano siya, na sabi niya, ay sayang. Kasi naman ang dami niya, parang alam kong nahihiya. Kaya ngayon, sabi ko, maski hindi ko i-deduct lahat doon sa ako kasi ang humahawak ng pera niya. Nandun, naka-time deposit lang. Di ko pa nga binabawasan. Pera ko pa rin yun, yung ginagastos ko. Sinasabi ko na lang, huwag ka nang mag-alala, may pera ka. Ang laki-laki ng pera mo, sabi ko na lang. Kasi naisip ng kuya ko, hindi pwedeng hindi niya pakinabangan yan. Kasi pag pumanaw na ang nanay natin, ang lahat ng ari-arian na maiiwan niya ay maghati-hati tayo magkakapatid. Biro mo, tayo lang dalawa ang gumagastos sa kanya. Iba nating kapatid, hindi naman sila nagbibigay, sabi niya. Kaya yun ang naisip ng paraan para, siyempre, matulungan ng nanay namin. Which is, iniisip ko, totoo nga din naman siya. Kasi sabi niya, may mga hipag kasi. Minsan yung mga lumalason sa isip ng mga asawa. Mga hipag. May mga hipag kasing, alam mo yun. Mas daig pa nilang mga totoong kapatid. Yung isang bukid niya, nabenta namin ng 150,000. Yung isa, 250,000. Bus na yung 150, 250 na lang. Sabi ko sa kuya ko, sabi niya kasi, i-deduct mo lahat ng gastos mo pa, maski pa mga malengke, sabi niya. Sabi ko naman, mauubos yun. Magkano lang naman yun, 250. Sabi niya, hindi, ako bahala kapag naubos. Meron pa tayong isang ari-arian na ibenta. Pero nakakonsensya naman ako, kasi anak naman ako. Hindi ko lahat, ang dinededuct ko lang doon yung gamot. Kasi isang check-up niya sa good for 2 months. Laboratory plus gamot. Nasa 10,000 kasi yun. Every 2 months yun. Pero mo yun, mahal-mahal. Buti nga nag-time deposit ako sa cooperative. Mas mataas ang guys. Kaya pinopromote natin yung cooperative. Mas mataas ang interest kaysa doon sa yung 6 months na interest ng pera niya nasa 8,000. So, hindi sayang din yun. Si 6 months. Nalpas ka na mintan. Yung kalatan din. Ako. Kasi pag naiwan yung ari-arian, pag-aaway-awayan yun. Di bale ako, lang, kaya ko naman na mabuhay ng wala yun.
Napansin kasi simula noon, nung tatay ko kasi, nung nabubuhay siya, ayaw niya kasing galawin, ibenta. Tsaka ngayon, ang mga bukid ngayon, lalo dito sa probinsya, dahil sa mga dole out, wala ka nang makuhang matinong caretaker. Yun yung sakahan na yun, ipinamana sa akin. 60 bags yun ang inaakyat noon ng tatay ko. Malinis na yun, 60 bags. Nung sasaka ang tatay ko nung buhay pa. Ngayon, ang binibigay na lang sa amin na hati, yung share namin, 6 bags. Biro mo, 6 sacks. Hindi pa well-milled yun. Palay pa lang. Ganun ang mga caretaker ngayon. Kaya mas maigi pa ibenta mo, tapos gawin mong i-business. Kaya ang ginawa namin sa bukid ng nanay ko. Binenta namin, yun ang panggamot niya. Para hindi siya mahihiya, alam niyang may pera siya. Dati, pag pinadala ko sa clinic yun nagwo-worry lagi. Wala ka ng pera, ganito. Ngayon, hindi, may pera ka kako. Pinapakita ko yung bankbook niya. Para hindi lang maraming, sa akin na lang nakapangalan. Kasi alis pa yun, lalabas pa yun, mag-update. Pag naka-joint account. Opo, sa co-op mataas ang interest saka walang tax. Wala pong tax ang cooperative. Kasi ang cooperative na sinalihan ko kasi yung Abra Diocesan Teachers and Employees Cooperative. Ang may-ari nun, ang nagtatag nun, mga diocese, mga pare. Kasi noon, di ba sila yung director sa mga diocesan schools, yung mga teachers nila nangungutang. Doon daw nagsimula. Nangungutang, kaya yung pare, si bishop, na director sa isang diocesan school, why not magtayo tayo ng cooperative, sabi niya. Nag-initial daw siya ng pondo na 100,000, tas yun ang pinaikot. Dati mga teachers lang ng diocese hanggang in-expand na. Naging in-expand sa community. May branch na yun sa Pangasinan, sa Baguio City. Sa marami ng branches. Billionaire, na siya, large-scale cooperative. Billionaire cooperative. Yung kapatid ko sa Lasal, na rin yan, nag-member kasi nakita niya, nabasa niya yung financial statements nun. Sabi niya, mas mataas pa ang assets, saka nito, kaysa doon daw sa cooperative na meron siya. Kasi may 6 daw siyang member ng cooperative doon sa Manila. Sabi niya mas mataas pa daw yung cooperative dito. Tsaka mga pare nga yung namamahala. Yung mga nasa board of directors. Kaya matagal na to, ma'am. Itong ADTEM ko na yan. Kaya dyan din ako nag-member. Aside sa benefit na interest, pag nagde-deposit ka, may mortuary aid din. Ibig sabihin, namin, yung pag may namatay, mag-enroll ka ng 5 extended family. Sino? Di ba, paspasa, ma'am, ka 11 lang kayo. Yun. Pero ang problema, di ko naman na nahuhulugan ang savings. Kasi ang daming pagkagastusan. Yung taekwondo nila, mahal ng monthly niyan. 4,500 ang monthly na binabayaran ko yan sa training fees.
nagpunta pa kami ng iba pa yun pag nagto-tournament kami. Depende pa sa lugar. Yung lawag ko ay nasa 15,000 yung naubos ko dun. Kasi bayad sa entry, 1,500 isa. Training fees nila, 1,500 isa. O 4,545 kasi tatlo sila, adi 9,000. Pamasahe namin, 2,200. Pagkain namin. Yun. Pero para sa mga anak, na ano na lang namin, pinagbibigyan. Kasi pagdating daw ng, ilakmin tulatan. Pagdating ng araw, so daw kasi sila magpulis o mag-PMA. Di, kaysa yun kasi yung sport na gusto nila eh. Hindi naman sila nakakwalify sa basketball. Kaya nagagalit ako pag sabi ko, sayang yung binabayaran ko. Sabihin nyo na lang kung mag-quit kayo para makakapag-save ako. Wala, Ma'am Aiko, naka-black belt ko sila. Tatlo sila. Mahal ng 15,000 ang isa. Sa pag magba-black belt na sila, 15,000 ang isa. Biruin mo yun, tatlo sila. Di after 2 years kasi ang training bago ka mag-black belt. Umpisa muna yung yellow belt, blue, tapos red, brown, ganun. White belt, tapos yellow belt low, yellow belt high, blue low, blue high, red low, red high, brown low, brown high, tapos black belt, junior black belt. Napag-usapan namin ng asawa ko, hindi pa naman tayo magpapakakuleyo, kaya pwede pa natin gawin, sabi niya. Pero ano lang yun, pag may guidance ka kasi sa Panginoon, tsaka pag hindi ka nandadaya ng kapwa mo, alam mo, Ma'am Aiko, yun yung yun yung patotoo ko talaga. Hindi ka pababayaan nila sa financial. Hindi ka nandadaya. Kung ako, nakakatulong din sa iba. Maski konti lang naman ang sweldo ko sa gobyerno dahil nga sa loan. May loan pa akong binabayaran. Pagkano lang ang net pay ko sa isang buwan. Loan kasi dahil nagba-buy and sell kami ng lupa. Syempre, kailangan mo mag-loan sa cooperative. Tapos, para mabili mo yung lupa, hindi mo naman yun maibebenta agad dahil nga ayoko naman ibenta dahil sa murang halaga syempre business yun, dapat kung sa katamtamang presyo lang naman. Yun. Diskarte lang naman sa buhay. Kasi kami talaga walang tumutulong sa amin, hindi kagaya ng kaibigan ko, kapatid niya si Mayor, scholar lahat ng anak niya ni Mayor. Di ba, magaan, magpaaral, tapos yung biyenan niya nasa Amerika, nagsusustento din ng allowance. Kami, wala, kaming dalawa lang mag-asawa. Ang nanay naman niya, retired teacher, may pension siya malaki, pero ayaw naman kami, iba siya pag napaaral ka. Ang idea kasi ng biyenan ko, pag napaaral ka na, tama na yun. Parang agila. Alam mo yun, yung agila o kaya yung ibon. Pag naging may pakpak na yun, pag grown na siya, di ba, may pakpak na yun at kaya na niyang lumipad. Yun, bahala ka na. Ganyan siya. Walang umaalalay sa amin in terms sa financial, bahala ka ng mag-asawa. Pero pag mabait ka sa kapwa mo, the blessings are keep on pouring. Yun yung nararamdaman ko. May time pa nga na alam mo yun, tag-aaral na yung tatlo. Dito sa probinsya, Ma'am Icon, yung tuition fee na 19,000 sa ng isa, mabigat na yun sa bulsa. Kasi nasa probinsya tayo, ang bilhin dito, affected naman tayo sa inflation rate, affected naman mga bilhin dito. Bigas lang ang mura, ikumpara mo sa Manila. Pero yung sibuyas, 150, 200, kamatis, 150, ano ba yan? Diba? Yun.
Basta mabait ka sa kapwa mo, hindi ka pinapababayaan ni Lord. Yun yung napapansin ko. Kasi may time nagipit na kami, kaya nag-abroad yung asawa ko eh. Kasi nasa government din yun. Ayaw naman niya kasi ang asawa ko maprinsipyo. Maski yung time in nga lang niya, sabi ko, bago mo ko ihatid, kasi madadaanan yung office niya. Bago mo ako ihatid, dumaan ka muna sa office niyo, mag-time in. para hindi ka malate ka ko. Sabi niya, konting bagay lang yan, dadayain ko pa. Sabi niya. Lahat naman na gumagawa ng ganyan. Hindi, alam mo, sabi niya sa akin, napahiya pa nga ako. Hindi porket ginagawa ng karamihan, o ginagawa ng iba, lisensya mo na yun para gawin din. Pandaraya din yun. Hindi pwede yun sa sa gobyerno. Mga prinsipyo, hindi pwede. Umalis siya kasi mga boss niya doon, mandaraya. May corruption, in short. Meron din naman sa Hindi mga dobok nga di white. Hindi pinag-black. Meron din naman sa pinapasukan ko. Kaso nagiging bulag na ako. Kasi nasa ordinary employee lang naman ako. Hindi ko naman kayang baguhin ang sistema. Bahala sila, hindi ko naman kasalanan. Siya kasi nasa unit chief. Unit chief head kasi siya. Kaya nasa level siya ng management. Nakikita niyo, hindi niya kaya ang konsensya. Nag-resign siya. 9 years na siya dun eh. Yung totoo yun, alam mo ba, sa gobyerno, yung mga nagbabangayan sa Senado, kung sino doon ang satsat ng satsat, dada ng dada, siya ang may siya ang gumagawa ng hindi maganda, which is true. Ganyan din naman sa lahat sa gobyerno, maski sa, kaya totoo yung sinabi niya, maski sino pa ang pinakamagaling na presidente, hindi niya kayang baguhin ang sistema sa gobyerno hanggang dun sa laylayan kasi nakatatak na yan. Kagaya ng syempre yung mga kagaya ko, mga yung mga mas bata pa sa akin, nakikita na nila ginagawa ng senior nila eh. Di pagdating nun sila sa naman, kung walang prinsipyo yun, ganun ang kalakaran eh. Di gagawin din nila kung ano yung nakikita nila. Ganun kasi, kumbaga mana-mana lang. Kasi kultura na yan sa opisina. Yun yung sinasawag na organizational culture. Mahirap baguhin. Kaya si San Miguel, yung San Miguel Corporation, nung fresh grad ako, dream ko makapasok sa kumpanyang yun. San Miguel Corporation, siya sa mga business tycoon sa Manila. Na-meet ko ang isang kaibigan kasi na-employ ako sa Makati. Galing pala doon sa San Miguel. Sabi ko, bakit galing ka doon? Bakit ka umalis? Sabi ko. Tapos sabi niya, naging kaibigan ko rin, office mate, naging kaibigan. Nag-retrench ang San Miguel, sabi ko. Anong big sabihin? Nilay off. Para daw kasi nag-change management eh. Doon sa transition na yon, para mabago ang kultura ng management na yon, nilay off lahat, inoferan ng early retirement lahat ng managerial level hanggang doon sa baba. Ang tinira lang nila yung nasa accounting, financial controller yata. Lahat doon binago. Kaya nabago ang kultura nila. Pero sa gobyerno, hindi mo yan mababago. Yun yung real talk. Hindi mo yan mababago. No one is indispensable. Tama ba yun? Invincible. Ano ba tawag doon? Kasi ikaw, kaya ka nilang palitan. Kaya ka nilang palitan. Anytime. Syempre, yun ang bread and butter ko eh. Sabi ko, pipi at bingi ako. Bulag. Bahala sila kung gagawa sila, basta ako malinis ang ipapakain ko sa pamilya ko. Yun na lang yung prinsipyo ko. May mga corruption dun. Hanggang dito sa baba. Sa laylayan, meron. Kung nag-i-speech yung mga nasa management, sila naman yung gumagawa. Dapat para sa sarili. Oo.
Iwan ko lang muna ito guys, pati yung mga play ko, Ma'am Icon. Iwan ko lang ito kasi pupunta ako sa mother ko. Papahangin muna namin yung sasakyan. Tapos pupunta ako sa mother ko, dalhin ko yung kanyang gamot. Ruar mo di lugan eh. Pwede white na ako ko. Pagulok ng belt ko. Belt mo, datan sa kwa. Kitam jinti jeers. Huwag mo nagulok, kaumot dito. Kitam adjay partuan. Andan sa amin na jeers. Dadalan ko ng gamot. Then, didiretso na ako sa capital. Ipapalot ko nga yung credit card. Mag-vision na magtan. Tabara di bubo. Kumakamuka ah. Kasi magagamit ko din yung credit card just in case by the time na magpapagamot ako. Kukulangan kami sa financial, yun na lang ang gagamitin ko. May kapatid naman ako ready tumulong na kung kailangan mo, nandito lang kami. Siyempre, papalitan ko din naman yun, utang. Walang interest. Kaso ako kasi yung taong hanggang kaya ko, hindi ako nagpapatulong sa kapatid, sa kamag-anak. Hanggang kaya ko. Kasi nire-reserve ko yun. Nire-reserve ko yung mga tulong nila pagdating ng panahon na kakailanganin ko na talaga. Yun. Oo, tama. Tama, ma'am. Hindi lang sa education, hindi lang kasi sa education sector, sa lahat ng sangay ng gobyerno, may corruption. May corruption talaga. Hindi mo maalis yun. Kumbaga, nasa bloodstream na yun ng leader. Pero depende naman sa leader kung ano. Depende naman sa prinsipyo din. Sabi nila, may advice sa akin, magpasipsip daw ako para mabilis daw ang ayoko. Okay na sa akin kung ano man yung rank ko ngayon, sabi ko. Kasi pag nagpasipsip ka dun, utusan ka, gawin mo to, gawin mo yan. Kasi para gagawin ka nilang instrumento ng iba-ibang bagay. Mag-YouTube na lang ako, kako. Mag-YouTube na lang ako. Buti pa dun, may freedom ako. Kaya kanya-kanyang prinsipyo yun. Kaya yung mga sip-sip sa gobyerno, mabilis talaga silang ma-promote. Sabi ko, mag-YouTube na lang. May nagsabi sa akin na sasaya. Kasi sayang yung talent mo, sabi niya sa akin. Sayang kasi yung talent mo. Magpapatulong ka sa politiko, punta ka dun. Totoo yung sinasabi nila na hindi ka mapopromote dahil kailangan mo ng politician. Magbabaw ka, lalo na sa amin. Ang isa sa board of trustee namin ay si congressman. Kailangan mong magbaw, lumuhod. Sabi ko, okay na ako. Pagtyagaan ko na lang. Mag-YouTube na lang ako. Retirable pa yung nagsabi sa akin. Kasi alam niya dahil nanggaling din yun sa private. Iba kasi magtrabaho ang private personnel. Ang private company. Sa private company, walang ganyan. Kung nakikita ka nilang may potential, kahit saan ka pagaling, probinsyana ka man o pipick upin ka nila, iangat. Sa gobyerno wala, dapat maulingan ka muna ng kaldero ni San Pedro. Highness, ang tawag namin. Maulingan ka muna ng uling ni San Pedro bago ka bumulusok sa taas. Yung iba, nagbabayad yun, 100,000 para makuha nila yung item. Ako hindi. Bakit ko babayaran? I-promote ako kung deserve ako. Ganun. Kaya sa mga maprinsipyo, hindi pwede sa gobyerno. Kakalam ang sikmura mo, kagaya ko. Ewan ko, yun kasi yung aral ng tatay ko noon, na wag niyong ipapakain ang pamilya no sa ang galing nakaw. Sabi. Yun,
Yun lamang guys, aalis na kami para makarating din ako ng after lunch. Sige guys, i-mute ko lang ito. Siguro mag-run ito ng more than 1 hour na fully charge naman na. Sige guys, thank you so much for listening and God bless you all. Tuloy lang po ang watching. Idol Oscar, nandiyan ka ba? Mamaya na lang kita ipag-play. Naka-play po, Ma'am Icon, Kepweng Adventure, Sis Lucy, sino ba ba yun? Ronnie TV, si Kimi Vlog ka, madaling araw pa yun, pero yaan mo na. Kasi mabigat ang video niya. Sige guys, nag-alarm na yung anak ko. Bye everyone, naka-silent ko na lang.